Hello guys, Pinoy Recap here. Ngayon ay ating tatalakayin ang isang fantasy adventure na pelikula na may pamagat na Mortal. Sa isang lugar ng Norway ay may isang lalaki na isang backpacker na naglalakad sa kabundukan na nag-iisa lamang at tila ay may mabigat na pinagdaanan. Ang lalaki ay tila gustong mapuntahan o may hinahanap na bagay. Tuloy ang kanyang paglalakad hanggang may nakita siyang isang lugar o probinsya sa di kalayuan. Nagpahinga muna ang lalaki at gumawa ng kanyang matutulugan dahil inabot na siya ng dilim bago makarating sa kanyang paroroonan. Habang siya'y natutulog, ang lalaki ay nagkaroon ng bangungot. Pakiramdam ng lalaki na tila nasusunog ang kapaligiran niya. Biglang nagising at nakiramdam at bumalik din sa pagtulog ang lalaki. Kinabukasan, laking gulat niya na ang mga puno na nasa paligid niya ay sunog ang mga ito. Ibig sabihin, totoo pala yung parang panaginip niya. Nang nakarating na ang lalaki sa probinsya, pinasok niya ang isang parmasya at ninakaw ang ilang gamot na para sa sugat niya sa paa. Matagumpay na nakaalis ang lalaki at habang naglalakad ito sa daan, ay hinintuan siya ng mga grupo ng mga kabataan. Dito, inumpisahan siyang binuli at itinulak sa damuhan. Binantaan niya ang binata na huwag siyang hawakan muli kundi siya'y mamamatay. Sadyang astig ang binata at binaliwala ang kanyang banta. At muli siyang hinawakan pero sa pagkakataong ito, sa di mapaliwanag ay biglang natumba ang binata at namatay. Dito siya'y naging wanted na ang lalaki at pinaghahanap na ng batas at di katagalan ay nahuli rin ito. Naghanap ng isang psychologist ang hipi ng pulis na si Henrik at di naman nagtagal ay nakahanap din siya sa katauhan ni Christine. Si Christine ay baguhan lamang sa kanyang profesyon at kabado siya dahil hindi pa siya nakaranas na isang kriminal ang kanyang kakausapin. Kadalasan kasi ng kanyang pasyente ay mga teenager. Pero wala nang magawa si Christine kundi subukan niyang kausapin ang kriminal na lalaki na may pangalang Eric. Nang nagharap na sina Christine at Eric, si Eric ay pumayag naman na kausapin siya ni Christine. Dito, tinanong ni Christine si Eric kung ano talaga ang nangyari. Sumagot naman si Eric na hindi niya intensyon na patayin ang binata. Sabi pa niya na binaalan na niya ang binata pero sadyang matigas ang kanyang ulo ayon kay Eric. Tinanong din ni Christine ang nangyari sa kanyang pamilya na namatay sa isang sunog na tanging si Eric lang ang nakaligtas at dahil doon siya pa ang pinagbintangan nito. Sa pagtatanong ni Christine kay Eric ay naging emosyonal ito at tila nakaramdam ng sobrang init sa paligid si Christine. Maya-maya lang ay biglang nagtayuan ang mga buhok ni Christine at ipinakita ni Eric na kaya niyang kontrolin ang mga bagay gaya ng tubig. Sobrang nasurpresa si Christine sa kanyang nakikita. Dito, tinanong ni Christine si Eric kung paano niya nagawa ang lahat at kailan nag-umpisa. Walang naibigay ng sagot si Eric na siya mismo ay di niya maintindihan. Dahil sa sobrang nadala sa emosyon si Eric ay biglang dahang-dahang uminit ang paligid at nasusunog ito. At dito sobrang takot ni Christine at pinagsabihan si Eric na kontrolin ang kanyang emosyon. Buti na lang at nakinig si Eric at nakalma ito at di natuluyang nasunog ang paligid. Di nagtagal dumating ang taga-US Embassy para dalhin si Eric. Sabi naman ni Eric na tanging si Christine lamang ang kanyang gustong nakakausap. Kinumbinsi ni Christine si Eric para sumama. Mabuti naman ay sumang-ayon si Eric at siya mismo ang nag-inject ng pampatulog. Habang nakasakay si Eric sa helicopter at natutulog, panay naman naka-observe sa kanya ang taga-embassy. Maya-maya lang ay nagising si Eric at tila nabigla ito na siya ay nasa isang helicopter at nakagapos ito. Bigla na lang nagwala si Eric at dito pati ang panahon ay bigla na lang pumangit at kumikidlat. Bigla na lang nakuryente ang lahat dahil tinamaan ng kidlat ang helicopter at tanging si Cora na isang immigration officer ang di nakuryente at nawalan ng power ang helicopter. Bumulusok ang helicopter at nawalan ng malay si Cora habang si Eric naman ay pilit makawala sa stretcher na nakagapos. Diretso itong bumagsak sa dagat at dito ginamit ni Eric ang kanyang kapangyarihan upang makawala sa stretcher. Paalis na sana si Eric pero binalikan niya ang immigration officer na si Cora at iniligtas pa niya ito at iniwan sa baybayin. Nabalitaan ito ni Christine at gustong puntahan ang lugar kung saan nangyari ito. Pero nang pasakay na sana siya sa kanyang sasakyan ay biglang may tumawag sa kanya at nagulat siya nang makita niya si Eric.
Isinama ni Christine si Eric sa isang malayong lugar. Habang sila ay nagsasama, napag-isipan na lang ni Christine na sumuko na lang si Eric sa mga pulis. Sumang-ayon naman si Eric. Maya-maya lang ay ihatid na sana ni Christine si Eric sa pulis pero biglang nagbago ang isipan nito. Siguro dahil naawa siya kay Eric as gusto na lang sumama ito sa kanya. Nakisakay sina Christine at Eric sa isang trailer truck dahil ang sasakyan ni Christine ay nasira ito. Mabuti na lang at may kabaitan ang driver at sila ay pinasakay. Patawid na sana sila sa isang malaking tulay nang biglang nakita ng driver na may checkpoint sa dulo ng tulay at dito naisip ng driver na ang kanyang mga pasahero ay hinahanap pala ng mga pulis. Lumundag palayo ang driver at pumunta sa mga pulis. Wala nang magawa sina Christine at Eric kundi sumuko na lang. Dahil sa maling pag-aresto nila kay Christine na nakita ni Eric, dito ay nagalit ito at bigla na lang nandilim ang paligid at kumikidlat. Maraming nakakita sa pagkontrol ni Eric sa mga kidlat na ikinatatakot naman ng mga pulis at hinayaan na lang si Christine habang si Eric naman ay pilit pinatigil na ang mga kidlat at dito siya ay nanghina at nawalan ng malay. Mabuti na lang at tinulungan sila ng pulis na si Henrik at dinala sa malapit na ospital si Eric. Sa ospital ay marami ang nag-aabang sa kanya dahil sa nangyari na nakabroadcast pala sa telebisyon ang lahat at marami ang nakakita. Nilagay si Eric sa isang MRI machine para tingnan kung anong nangyari sa kanyang katawan. Pero di ito nagustuhan ni Eric at dahil dito, bigla na lang sumabog ang machine at dali na lang kinuha si Eric. Ang buong ospital ay nawala ng kuryente. Dahil sa pangyayari at dahil dito, may isang batang lalaki ang naghihingalo na dahil wala ng life support. Nalaman ito ni Eric at gustong puntahan ang bata at dito nalaman niya na huli na ang lahat at pumanaw na ang bata. Pero humingi si Eric ng permiso na lapitan ang bata at dito inilagay ni Eric ang kanyang kamay sa dibdib ng bata at maya-maya lang ay biglang nabuhay ito. Nang dahil sa nangyari, nang dahil sa nagawa ni Eric, tinanghal siya na isang bayani at marami ang bilib sa kanya. Isang araw, sinamaan ni na Christine at Henrik si Eric sa lugar na kung saan ay namatay ang kanyang buong pamilya. Dito si Eric ay nakikiramdam din dahil sa lugar na ito, nag-umpisa ang lahat sa kanya. Habang naglalakad si Eric, bigla na lang siyang napaluhod at di na nakakilos. Pinagtulungan ni Christine at Henrik si Eric na makaalis sa kanyang pwesto. At doon, nakita ni na Christine at Henrik ang isang bilog at may mga marka ito. Daling nag-utos si Henrik na ipahukay ito. Lingid sa kaalaman ni Christine, Eric at Henrik na may nagmamasid lang pala ang immigration officer na si Cora na may mga kasamang sniper at naghihintay na lang sa kanyang utos. Samantala, nalaman ni Christine at Henrik na may sikretong kuweba pala sa ilalim. Dito, nalaman nila na ang lugar ay isang lugar na kung saan ang nakasulat ang mga gawain ng mga Norse gods. Pumasok na rin si Eric sa kuweba at ito na mga si Eric sa kanyang nakikita ang isang larawan ng isang malaking kahoy na lagi niyang nakikita sa kanyang panaginip. Dito nakita din ni Eric ang isang malaking baol na gawa ng bato. Binuksan nila ito at dito nakita ni Eric ang isang guantes, sinturon at ang huli ay isang maso o hammer. Sinubukan isinuot ni Eric ang guantes at sinturon. Hinawakan ni Eric ang maso at itinaas niya ito at dito bigla na lang naglabasan tila ang mga kuryente at bigla na lang kumidlat at tumama sa maso na hawak ni Eric. Sa oras na yun, napatunayan ni Eric na siya pala ay isang lahi ng Norse god na kalahi din ni Thor. Pinaalam ni Eric kay Catherine ang lahat at naging masaya naman si Catherine at si Henrik. Nakangiting lumabas si Eric galing sa kuweba. Sinalubong naman siya ni Christine pero mayroon na palang sniper na handang barilin si Eric sa hudyat ni Cora. Si Cora na iniligtas ni Eric nung bumagsak ang helicopter. Nais ni Cora na mawala si Eric sa kadahilan ng natatakot siya kung ano pang kayang gawin ni Eric. Yumakap si Catherine kay Eric nang biglang tinutukan nito ng sniper na ang tinamaan ay si Catherine. Napasigaw ang lahat sa nangyari, pati ang mga taong nakapaligid sa lugar. Pinutukan din si Eric pero ipinagtanggol siya ng tila may puwersang humadlang sa bala para di matamaan si Eric. Si Eric naman ay sobrang galit at nagwala ito. Inhagis niya ang maso sa Eric at humigop ng lakas ng kidlat at itinuro niya sa mga tao dahil sa sobrang galit niya sa pangyayari. Dahil sa pangyayari, marami ang nasawi at si Eric ay di na nakita pang muli. Yun guys,
Yun ang recap natin sa pelikula na may title na Mortal. Okay guys, sa susunod muli. Salamat!